Okay, ang pinili. Ang special. Ang special visitor, si Ma'am Lelibeth Abadies. Kasi ni parang pagpili. Ang maliit, ang batasan nga ba? Daragang na yangkit, tatawid nga ulikaw. Pagkakot lumangisit, labay-labay na sita. Bigyan na tuligan na ito.
Okay daw mga salamat kan Mr. Zosimo. Anlio o kan atong bisita ni Ma'am Lelibeth Abadies. Thank you so much ma'am for always coming. So, alam sa